Hindi kumbinsido si Bicol Party List Representative at Vice Chairman ng House Committee on Constitutional Amendments Attorney Alfredo Garbin Jr. sa inihaing Anti-Political Dynasty Bill ni na House Speaker Bogie D. at House Majority Leader Representative Sandro Marcos nitong Desyembre G sa Kamara. Ayon sa kongresista, suportado niya aniya ang magandang layunin ng dalawang kasamahang mambabatas, lalo na sa pagsulong ng mga reforma para sa mas maayos na Pilipinas. Pero kailangan daw munang unahin na amyendahan ng 1987 Constitution bago ipasa ang naturang bill. Pagdidiin ni Garbin, kung igigiit ang bill, tiyak na maraming malalabag sa konstitusyon. Dagdag pa niya, matagal na niyang isinusulong ang pag-amyenda sa ilang probisyon ng konstitusyon upang mas maging angkop ito sa makabagong panahon, ngunit iginiit niyang dapat idaan ito sa tamang proseso. Kung matatandaan, una nang iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga senador at kongresista na iprioridad ang Anti-Dynasty Bill at Party List System Reform Act. Para sa mga balitang tatak, Bicol. Angeline Dagta.